you get ready in the dark sometimes? Because you look like a beautiful nightmare. Mami, good morning. Time check at 6 a.m. So, ayan, kakatapos ko lang mag-breast pump. So, ang gamit nating breast pump dyan is kay Yoboo. Yung kanilang portable electric breast pump. Natin sponsored. So, ayan, sinulat ko na yung date at ang oras dun sa ating storage bag dahil isasalin na po natin ating na pump. So, ayan. So, ilalagay na po natin siya sa freezer para meron na tayong supply para kay baby. So, ayan guys. Yan, meron tayong tatlo pang natira doon. So, pang-apat ito. So, hindi pa ganun kadami yung ating supply. Pero at least, nasusustain naman para kay baby. So, pure breastfeed po tayo guys. Ayan, check nyo na rin po ang Yoboo. Not sponsored po, pero ito po yung gamit ko. Kung gusto nyo magtanong kung maganda ba siya, maganda po siya guys. Dahil portable po. Ayan, so may kasama na rin siyang storage bag, 5 peraso, pero hindi ko pa siya ginagamit.